Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shoutout po at sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Mega love shoutout po. Ayan. Kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, mega love shoutout po. Magandang hapon. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shoutout. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shoutout. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. At kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay Ma'am Annalisa, ayan, ang Malaysia, mega love shout out po sa inyong lahat. At kay Paul Donisa Busit Official mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon at sa lahat ng naabot ng live stream na ito, mega love shout out po. Kumusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At ako naman po ay nakapaglibot-libot na. Ayan, kakakain pa lang po ng tanghalian. Alas 2:21 ang ating oras. Alright. Magandang hapon po at siyempre sa lahat ng ating mga kababayan dyan na binabayo pa ngayon ng malakas na pag-ulan. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ingat po kayong lahat. At dito medyo tumigil ang ulan pero sige ang tunog ng alarm, ano? Ang alarma na nagbabala yellow rainfall warning. Alright, kaninang umaga po, grabe, talagang wala na akong choice dahil nakalabas na ako ng bahay. Grabe ang napakalakas na pag-ulan. Talagang parang gusto ko nang bumalik pero wala na akong choice. Nakalabas na ako kaya ngayon medyo tuyo-tuyo na yung aking kahit may kaputi. Talagang sa lakas ng hangin at saka sa lakas ng ulan, grabe. Kayo po ba? Kumusta kayong lahat? At sa lahat po ng nakakaranas ng malakas na pag-ulan sa mga oras na ito, kumusta po kayong lahat? Ayan, i-comment nyo dyan. At yung butihing congressman ng butihing congressman ng La Union, yung sinasabi niya na sinisiraan siya, gumastos di umano yung kanyang mga kalaban ng 5 milyon pero hindi niya naman pinangalanan kung sino. At ang sumunod niya na post ay nag-evacuate na yung kanyang ibang mga constituent. Aray ko po, alin kaya doon ang totoo? Yung sinisiraan siya o nag-evacuate na totoong may nangyari talagang pagbaha sa kanilang lugar? Ayon, yan ang ating katanungan sa ating butihing congressman ng La Union, yung Balbasarado na taga La Union. Alright, 6 million in the house. Ayan, mega love shout out po. Magandang hapon. At ayan, ingat po kayong lahat sa lahat ng binabayo, wala pong I think wala pong impeachment ngayon kasi wala pang mga lumalabas. Walang pasok ang government official, pati po ang mga estudyante, wala pong mga pasok ngayon. Alright, grabe ang baba ng aeroplano ngayon. Hindi siguro makita yung ibabaw ng ulap, kaya sa baba sila ng ulap dumadaan. Yan, at mayroon ako sa inyong gustong iparinig na
No, kasi kanina kasi papunta kami ng Makati, ng Paranaque, Sucat, Bikutan. Ayan, tapos the rest dito na sa Antipolo, no? At mayroon akong nakalkal na interview kay Sik Vince Dizon na ito na pa naman ang pinagyayabang niya, no? Pinagyayabang pa naman ito ni Sik Vince Dizon. Asa na yun? Nako, dumali na naman si ano. Dinali na naman sila ni Mayor Magalong. Sabi ni Mayor Magaling, sabi ni Mayor Magalong, bumalik na naman ang kanilang insertion. Nakuha nila ulit ang kanilang pork barrel. Aba, talagang malupit ito si ano, no? Malupit ito si Mayor Magalong. Sabi niya dito, dismayado si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa takbo ng investigasyon sa maanomalyang flood control project sa bansa. Frustrating and very disappointing. Senador pa lang ang nagagalaw saad niya. Senador pa lang ang nagagalaw saad niya. Yung mga congressman wala pa. Pangiti-ngiti lang sila. Yung iba nga nasa kanila nandyan pa si VP Sara impeachment prosecutor dagdag pa ni Magalong ayan, giit pa niya mabagal ang investigasyon at kaunti pa lang ang naihahaing kaso kumpara sa dami ng umano'y mga anomalya sa flood control projects. Ayan, binira na naman sila ni Mayor Magalong. Ay, nawala yung interview kay Vince Dizon, anak ng baka naman, oh. Nasaan na yan? Hanapin natin. Hindi ito lang yun, Hindi ko mahanap nandito lang yun. Alright, 70 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, hinahanap po natin yung interview ni Sik Vince Dizon kung yung pinangangalandakan niya na. Medyo nawiwidon ako dun sa kwento sa allegation ng bugaw na kumuha doon ng 5 babae tapos babayaran niya na 1 milyon at yung mga babae na yan, they would actually fabricate the story that they were forced to do drugs and have sex with the executive secretary. In fact, itadamay nga rin daw yung ibang high-ranking public officials kagaya ni Ombudsman Rimulya. Ngayon, bakit ako nawiwirdohan sa kwento? Kasi di ba naisip ko lang, sinong gago sa halagang 1 milyon babanggain niya yung mga malalakas at provincial na tao sa Pilipinas? Si Joy 21 million in the house. Ayan, mega love shout out. Hindi ko mahanap. Villanueva nga, hindi ba? Natakot siya kay Ombudsman, lumipat nga eh. So di ba bakit ka malalakas? Hindi ko mahanap. Tapos ito pang mga talent pa o itong mga alaga nitong bugaw. Ayan, baka pwedeng makahingi ng
Hindi pa kasi ng ilong ko. pa nga, so malalaki Baka pa pwedeng magkano. pahingi naman ng like Bakit dyan. naman papatusin Sa yung 1 million tapos 22 million. pagdadaanan niya yung kanyang pagsubok? Isang Viva Max artist na, hindi ba nagsayaw lang sa party ni Senator Tulfo? Binayaran na ng 250K, hindi naman dininay ni Senator yon. So kung ako yung escort, naisip ko na lang, doon na lang ako sa party ni Tulfo, di ba? Pati Kumpil, Peña, di ba? Papatusin ko yan eh. Abot. Dito sa aking kumpanya, hindi ako nagtatangi. Kahit sa Puro lubog talaga sa baha. Hindi ko din yung isang Ang kanilang mga post ngayon. Ayun eh. Dito tayo sa no? Yung mga naglabasan kahapon. Yung tungkol doon sa no? Tungkol doon sa no? Doon sa Tin Marines na bumaliktad yung apat. Ayun, ipinost dito nung isang no? Ipinost nung isa doon sa 14 Marines na natira. Ito yung kanyang posto. Hindi makita no. Ayan. Yung kanyang post. Inano ko kay masakit sa mata. Ayan. Sabi dito ni no? Sabi dito nung isang Marines, nung isang ex-Marines ay sa totoo lang pwede na namin patusin to. 5 million bawat isa. Kaso lalamunin ka naman ng konsensya hanggang libingan. Saan pinaglalaban namin? Paano ang Pilipinong naghihirap? Paano mga anak namin pagdating ng araw? Kaya nga na naniniwala ako sa kasabihan ni General Luna, negosyo o kalayaan, bayan o sarili. Yun ang kanyang sabi ni Juwili Gayusa Kadyaw. Ayan, isa ito sa isa ito doon sa 14 na ex-Marines na sinasabing tagabitbit ng malita. Ito yung kanilang no? Ito yung kanilang palitan ng binura lang yung pangalan ko sino ang kanyang kachat, no? Gusto ko lang bigyan ito ng no? Nang magkaroon ka ng na magkaroon ka at magkaroon rin ako. Yun, naputol yung nila. Pero ang maganda nito, maatras ang mga kaso mo saka kabats tayo. Yan ang importante. Ibig sabihin, magkasama sila. No? At sabi pa nung kachat niya, pag ma-okay ka, ganito, magkaroon ka ng 5M, iatras ang kaso din, mawala ka na sa media, parang Gutisa nawala na. 5M ka Bok. Meron ako 5M, tulungan tayo Bok, magkaroon ka at magkaroon din ako, di ba? At importante sa lahat, mawala ang kaso mo din, mananahimik na lang Bok. Kung titingnan nyo, ang ganda ng opera, no? May 5 million yung inoopera niya, may 5 million din yung namamagitan. Pero lugi dito yung mga Marines kung tutusin. Biruin mo, may 5 million siya. Yung isa doon sa Marines, meron siyang 5 million, iaatras yung kaso.
Mananahimik siya. Tapos yung namamagitan, mayroong 5 million. Ibawat isa, may 5 million siya. Di lugi pa rin yung lugi pa rin yung mga Marines. Di ba? Lugi pa rin siya. Kasi, pagpalagay mo na sa 14, sa tag may 5 million bawat isa, di ang laki sa kanya. Bukas yan. Yan. Di ba? Yung 5M doon sa namagitan, mayroon silang 14. Kung sa 14 na yun, makuha niya lahat, 5M bawat isa, di ang laki sa kanya. Lugi pa rin yung lugi pa rin. Tapos 5M lang doon sa 5M lang doon, 5M lang sa bawat isa. Aba, di ganansya yung ganansya yung sige, magtawaran na lang. Pag tag 2M na lang sa bawat isa. Tag 2 million na lang sa bawat isa sa 14. Di meron siyang 28 million. Itong na ito, yung bawat isa, tag 5 million lang. Aba, parang magandang negosyo, ka lang, di ba magandang negosyo? Mag-ano ka lang sa kanila, mayroon kang 5M bawat isa. Ang doon, makatulong ka pa, kunwari. Di ba? Pero nakakalungkot na parang magpipicture ka lang doon sa kanila, mamamagitan ka. May 5 million ka bawat isa. Kasi maliwanag dito ang niya. Sabi niya dito, pag ma-okay ka, ganito, magkaroon ka ng 5M, i-atras ang kaso, din mawala ka na sa media. Parang gutisa, nawala na. Diba? 5M kabok. Meron ako 5M. Meron ako 5M. Tulungan tayo, bok. Magkaroon ka at magkaroon din ako. Diba? Ibig sabihin, kung 5M doon sa 5M din doon sa sinasabihan niya si Bok. Ang importante sa lahat, mawala ang kaso mo, din manahimik na lang. Manahimik na lang, Bok. Tapos ito panduktong niya. Kung kakasaka, unahan na natin. Pag sure ka na, saka ko na ilatag sa kanila. Ibig sabihin, siya talaga ang namamagitan. Kumbaga siya ang naging tulay. Kaya dapat lang na mayroon talaga siyang pabuya din. Pero parang lugi kung titingnan, kasi kung 5M bawat isa, ba ang laki doon. Di ba? Tapos sabi niya dito, i-sure muna natin na makuha natin ang pira para sa atin, Bok. Di ba? Pag tumalon ka, manahimik na, then wala na parang bula. Then nawala na parang bula. Di ba? Ang galing ang galing ng kanyang strategy. Kumita pa siya. Kaya tingnan niyo yung mga frustrated homicide. Tingnan niyo yung tawag nito. Ayan. Pakinggan niyo po yung kanilang press con. $60 million in the house. May shout out po. Ang magandang hapon. Baka pwede naman makalambing.
ng like. Alright? Ayan, ito po yung ano. Ito po yung kasalukuyang pinaprocess yung kanilang bill, ano, kung saan itong mga 14 Marines na nakano pa sila, nakapusas pa, nag-press con sila. Ngayon ito yung ano pinanta nila. Mike Bulagan, si Kasaga, yan yung mga pumukontak sa amin para mag-record. At saka si Kernel Dominguez. Lahat ng mga ebidensya namin, ipapakita namin. Sir, gaano po ba totoo ang ipinot ni Trillanes na wala na rapaso ang apat na marin na bumaliktad? Kaya po bumaliktad po mga yan. Dahil ang prinomesa sa kanila ay mawawala yung mga kaso, mabibigyan sila ng malaking halaga, at manahimik na lang sila. Yun yung mga prinomesa sa kanila, ng mga sumuot sa kanila. Okay, maraming salamat, sir. Sir, sinabi po nila sa kanilang interview doon sa mga ABS-CBN, GMA, mayan sa mga TV network, gaano po katotoo yung sinabi nila na dahil daw may promesa si Atty. Levy Baligot kasama po yung kanyang asawa na hindi naman daw po natutupad. Gaano po katotoo yun, sir? Yung sinasabi nilang promesa ni Sir Atty. Baligot, hindi po yun totoo. Dahil po sa kaming lumapit sa kanila, lalong-lalo kay Atty. Baligot, upang may lahat ang katotohanan na lantar ng korupsyon dito na nangyari dito sa ating bayan. Kami po mismo ang lumapit, hindi ko lang over sa amin si Atty. Baligot ng mga pera or ano. Kami mismo ang lumapit. Kaya yung sinasabi ng apat na yan, puro po kasi sinungalingan po yan. Puro po sinungaling mga yan. Bayaran ko yung apat na yan. Malilima po sila. Kaya huwag po kayong maniwala sa kanila. Sana yung mga pamilya nyo ngayon, lalong-lalo na ikaw sa rin voluntate. Retired ka pa naman na Marines. Pero anong ginawa mo? I-recruit mo pa yung tatlong kasama natin na lumalapot talaga sa katotohanan. Anong klase kang retired na Marines? Kapag namin Marines, pero anong ginawa mo? Sinira nyo yung imahe ng Marines. Kahit nasabihin natin na hindi tayo tawag nito, yung talagang sinusuka ng Marines, pero yung puso't damdamin natin, Marines pa rin tayo. Kasi naghirap tayo eh, lumaban tayo sa bayan. Nagservisyo tayo bilang sundalo. Once sa Marines, always sa Marines. Marines pa rin tayo. Kaya sabihin nila hindi ka Marines, pero tingnan magka-halongkatan man ng papel. Meron kaming record sa Marines, kaya huwag nilang sabihin hindi kayo Marines. Kaya masasabi ko lang sa apat, sana yung pamilya nyo, mga kapitbahay nyo, mga kapamilya nyo at saka mga kaibigan nyo, hindi kayo bubulihin sa ganitong ginawa nyo na pagkalikot sa ating pinaglalaban. Good luck sa inyo. Salamat, sir. Salamat, sir. Ayun. Ayun yung kanilang mga hinaing. At yung isa kahapon, ano, nag-celebrate ng kanyang birthday kahapon yung isang Marines na yun, may hamon siya sa ano, may hamon siya doon sa mga nagsampa ng kaso sa kanila na magkita-kita sila at pagdating ng araw matitibag din daw sila. Yun ang kanyang ano, kasi ang pa-birthday daw sa kanya ay yung pag-aresto doon sa kanila kung saan nagkaroon ng talagang pinahirapan sila ng gusto gawa ng ito pong artesi ng ng Las Piñas. Voluntary surrender yung
14 ano, pero sa hindi nila iano na paliwanag yung kung ano-anong mga hiningi na requirements. Kaya alas 8 ng umaga hindi nila ma-process kasi nga ang hinihingi daw yung papel ng pagka-aresto sa kanila, hindi nga na-aresto kasi nga na nag-voluntary surrender sila. O kaya walang papel na maipakita na talagang na-aresto sila. Yun ang kaya tumagal hanggat sa natulog sila ng isang gabi doon sa Las Piñas City Jail. Ayun ang mga nangyari at siguro naramdaman nila na medyo malakas ang pressure. Napilitan na may process ng Sabado yung kanilang mga papel. At yun, nakapagpiyansa naman pagdating ng Sabado. Kumbaga, nagkaroon sila ng mugshot, lahat. Talagang pinahirapan sila. Dinala sa dina naman sila sa proseso, pero ang doon, dahil nag-voluntary surrender ka, ayun lang ang biruin mo, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang na-process 3. Oy, grabe naman yan. Malupit talaga. Sino kaya ang judge ng Las Piñas branch ng no? Mabait ito si Attorney Levy Baligod. Hindi man sinasabi yung kanilang hindi sinasabi yung doon sa trial court ng Las Piñas. Mabait, hindi niya sinabi, pero sinabi niya lang na nakakakita sila ng hindi patas na pagtrato. Yan lang ang kanyang binitawan na salita. At nakakalungkot naman na kung kayang gawin yan sa may mga alam sa pagdating sa batas, paano na lang tayo, no? Di kaya nila tayong paglaro-laruan kung halimbawa ang kalaban natin may mga ma-impluwensyang tao at tayo walang impluwensya, no? Parang nakikita natin na ang batas talaga hindi patas, no? Kasi kung dyan lang nakikita mo na ang layo na ng pagkakaiba. Iyon may mga na yon, nag-voluntary surrender na. Paano na lang kung halimbawa katulad natin na pangkaraniwang Pilipino na magkaroon ka ng problema ngayon, halimbawa nag-away kayo ng kapitbahay nyo tungkol sa lupa, di ba? Halimbawa lupa nyo parihas, mas mapira yung katabi mo. Nag-away kayo ng dahil lang sa sukat sa lupa, dahil mapira yon, ma-impluwensya, di ba? Pwede bang mangyari yon? Pwede po. Kasi kung sa kanila nagawa, kung doon nga sa mga 18 Marines na mayroon ng may hawak na abogado, mayroong naglalakad na abogado, pero nagawa pa nilang i-delayed yung proseso, paano na lang tayo na wala tayong kakayanan? Di ba? Kaya nakakalungkot na pinapakita sa atin sa mga kaganapan na ito kung gaano ang diferensya ng walang pira at saka may pira, ng ma-impluwensya at saka walang impluwensya. Yan ang mga nakikita natin na dyan, no? Pero hindi natin sinasabing nila yun, pero ang lumalabas pag tiningnan mo ang sitwasyon, gano'n na nga. Kasi tingnan mo yan, simula alas 8 ng umaga, kung walang impluwensyang doon,
kung walang impluwensyang gumalaw doon, mabilis matapos yun. Mabilis matapos yun. Sinasabi nga ni Atty. Baligod, sa Caloocan, sa Manila, sa Quezon City, wala pang 2 oras, tapos na. 18 pa, yun 14 lang. Simula alas 8 hanggang inabutan ng alas 5 ng pagsarado ng korte. Hindi na process lahat. 'Di ba? Ibig sabihin may nagmaniobra na taga-taas. Saglit lang po Alright, di ba? Kung walang nagmaniobra sa taas, matatapos yun. Kung sa Caloocan nga, sa Manila, 2 oras lang, na-process na lahat. Pero sa Las Piñas, di ba? Oh, 2 lang yun. Nagtrabaho or trinabaho. Di ba? Siguro baka yung judge naghahangad din na or talagang na-pressure ng husto. Di ba? Kasi sa totoo lang, pwede naman pala. Pero ang ginawa nila Atty. Baligod, sumunod sila, kaya doon nila prinases kasi pagkakaano nila, parehas lang. Parehas ang kaso, parehas yung yung proseso, parehas lang. Kasi isang korte lang naman yun. Nag-iba-ibang lugar nga lang. Pero ang nangyari, nagka-delay-delayed sila. Di ba? At tama yung sinabi ko nung mga unang nakaraan na pwede mong i-process kahit nasa Mindanao ka. Ang kaso mo nandito sa Manila, pwede kang mag-process doon ng piyansa. Basta't voluntary surrender ka, aayusin mo lang yung piyansa mo doon. Pwede pala yon. Kasi nga, nung sinabi nila na pag hindi kami mapagbigyan dito sa Las Piñas, lilipat kami ng ibang siguro na pressure, napilitan sila ngayon na ayusin. Diba? Kaya nakakalungkot na makikita mo yung mga ganyang klase na sitwasyon ng ating pambansang hukuman. Di ba? Na iba talaga ang pagkakaiba, iba talaga ang malayo ang diferensya na pag ma-impluwensya ang iyong kalaban at yung pangkaraniwan lang yung kawawa. Di ba? Buti na lang ito si Atty. Baligod. Medyo nanawagan siya na nagdatingin ngayon yung mga social media vlogger. Di ngayon nalaman ngayon tuloy na yung Las Piñas na korte medyo babagal-bagal, tutulog-tulog sa kangkungan. 2 lang yon ang pwedeng nangyari doon, tutulog-tulog sa kangkungan o talagang tinulugan dahil may pressure. Diba? Gusto ko sanang kaso lang yung tungkol dyan sa mga
Alam nyo, may ano din dyan sa pagdating sa may mga fixer din dyan pagdating sa mga pagpiyansa. Opo, marami na akong na-encounter. Kaso lang, wag na nating i-discuss. Basta ang ano natin, yung pagkakaiba lang ng mababang antas at saka yung mataas na antas ng lipunan. Kasi nakikita nyo yun. Yung 18 Marines, hindi mo masabing mababang antas na yun. Kasi may attorney silang kasama na nag-process. Pero anong nangyari? Ginawa pang i-delay. Diba? Paano na lang yung walang kakayanan? Yung katulad natin na wala pang attorney, di pinaikot-ikot ka lang doon. Dahil malakas ang pressure nung kalaban mo. Kaya kawawa talaga ang kawawa talaga tayong walang kapit, walang kakilalang matataas, walang kakilalang powerful, no? Kawawa. Doon lang pinapakita na talagang medyo hindi maganda ang ng Las Piñas. Depende siguro kung baka may pressure. Yan, malakas ang pressure. Parang bagyo. Di ba? Ayun, mayroon tayong siyam na like. Baka pwede naman mag-like kasi aalis kami ng maaga. Ayan. Muna tayo ng magkwentuhan pa tayo ng pansumandali. Ayan. Para sulit-sulit naman natin yung ating kwentuhan. Ayan, 49 million in the house. Ayan, magandang hapon po sa inyo. Kayo po, anong masasabi nyo sa mga nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa mga pagbaha, no? Hindi ko lang makalkal yung ni Secretary Vince Dizon na talagang sa loob ng 1 year, yung sinabi nilang EDSA rehabilitasyon. Naku po, lintik na yan, muntik matanggal yung gulong ko dyan sa EDSA kanina. Napakalalim ng lubak. Buti mabagal yung takbo namin kasi may nasusundan ako na mabagal din. Ang problema, na-shoot kami doon pareha sa lubak. Wala nang choice, di na makaiwas. Pag pinihit mo yung manibila mo, tapos ka doon sa katabi. Sapul ka nung katabi. Kaya no choice na. Kaya pinagmamalaki ni Vince Dizon na napakaganda ng rehabilitasyon ng EDSA. Nako po. Talagang top lock ako doon sa malalim na lubak. Grabe. Kung magawi kayo sa EDSA. Ang masaklap pa doon, pinalaparan nila yung sidewalk. Pinaliit yung alam nyo, napupuno na nga yung EDSA na napakalaki. Tapos pinaliit pa nila. Aywan ko. Talagang naghanap talaga siguro ng pagkakapirahan. Pagkakapirahan diyan sa paggasto sa EDSA. Malunggay kiss pandesal. Ipahigop lahat ng tubig. Bakit? Kawawa naman, mabubutod naman siya, no? Mabubutod naman yung ating presidente. Magpapalipad pa nga ng racket Pahihigop mo naman yung tubig, baha. Wag niyo naman kasi magpapalipad pa naman ng racket tapos bubutodin mo naman sa baha. Talaga ito si malunggay kiss pandesal. Di ba? Ay, grabe ang lubak. Shoot talaga ako doon sa hindi akong kaiwas. Natawa na lang yung boss ko. Sabi, ang galing pa naman magsalita sa press con. Tapos
Nawala lang kanina eh. Ano ko sana sa inyo eh. I-share ko. Hanap ako ng hanap. Di ko na makita eh. Nakakatawa. Di ba? Talagang pinagyabang pa ni ano. Talagang pinagyabang pa. BBM. Pinakaunang tao sa sun gamit rocket niya. Ang problema nga, Malunggay Kiss Pandesal, hindi nga aabot eh. Kasi, ang duration ng tatakbuhin niya, 60 minutes lang. 60 seconds. 60 seconds lang ang duration. 1 minuto lang eh. Kaya ang mangyayari, parang kwites. Oh, nakasakay siya doon sa kwites. Di ba? 1 seconds lang eh. Gawan niya ng paraan. Ay, nako, madali yan. Malunggay Kiss Pandesal. Pag ginawa niya ng paraan, sabi ko sa'yo, 1 higupan lang yan. Oh, pagsigaw niya kaagad, heaven. Oh, di ba? Nandoon na kaagad siya. Kahit hindi na sumakay ng racket. Oh, pag humigop yan, paghigop, sigaw siya, wow, heaven. Oh, di ba? Nasa heaven na siya. Wala pang ano yun, wala pang 60 seconds. Oh. Pag hinigop niya yun eh, hihigopin niya yun eh. Sisigaw siya, wow, heaven. High na siya eh. High na. O di, heaven, nasa taas na eh. Pag humigop siya ng pag humigop ng coke, pagbuga niya ng wow, heaven. O di, talagang high na siya. Wala pang isang minuto. Nandoon na siya. Mas mabilis pa sa racket niya. Kaya, alam nyo, Malunggay Kiss Pandesal, yun nga yung usap-usapan doon sa mga may mga, hindi ba pakatapos ng SONA. Yung mga marites natin na congressman, nagpaparte. Nagparty-party sila pagkatapos ng SONA. At iyon ang naging pulutan. Yung pagpalipad ng racket. Bakit daw sinabi pa yun ng Pangulo? Pero sa totoo lang, kayang-kayang gawin yan. Diba? Walang yun. Pag humigop siya ng coke at sigaw siya, heaven. O, di ba nasa heaven na? Yun na yung racket. Racket nga eh. Biruin mo, saan ka? Ilang bilyon kayang gagastusin nun? Tapos patatakbuhin lang ng ng 1 minuto. Di ba? Halimbawa, 1